Toby Tiangco versus Bongbong Marcos. Inosente ka ba? Ngayon, Dad, Congressman Toby Tiangco made an interesting challenge sa isang press conference the other day. Sinasabi niya kay President Bongbong Marcos, inosente ka ba? Kasi ikaw nag-umpisa na mag-expose ng flood control na to, pero parang hindi mo tinatapos. And in fact, sinasabi nga niya na parang napoprotektahan ang mga kakampi ni President Bongbong Marcos. Basically, ang pinaparinig niya ay isang pinsan ni Presidente Bongbong Marcos na si former Speaker Martin Romualdez. Kasi lately, ang mga magte-testify against Speaker Martin Romualdez, biglang nag-back out. So sabi nga ni Congressman Toby Tiangco na parang walang natutuloy na kaso against former Speaker Martin Romualdez and walang natutuloy na flood control case against all of the other political allies ni President Bongbong Marcos. Basically, ang sinasabi nga ni Toby Tiangco is kung walang kakampi ni President Bongbong Marcos ay makasuhan at mapunta sa kulungan, mukhang guilty rin si President Bongbong Marcos kasi it seems like he's now manipulating situations to protect the people close to him kasi baka nagbe-benefit rin siya. So sinasabi nga ni Congressman Toby Tiangco, if you want to prove that you're completely innocent, you have to completely open the books and have the ombudsman investigate all of these people, whether they're allies or not. Kasi kailangan ipatunayan mo na regardless na close sila sa'yo or kakampi mo, that everyone should be accountable. Kasi marami nga mga netizen and marami mga commentator nga naiinis na. Kasi it seems like President Bongbong Marcos' focus has been impeaching Vice President Sara Duterte rather than catching all those involved in the flood control scandal, which he did expose but is now completely silent about. What do you think, Dan? Well, let's look at the challenges or the issues or the kumbaga statements given by Congressman Toby Tiangco. No? Kasi let's look at the background. First, aralin natin ano yung background ng issue ito. Bakit nga parang very kumbaga aggressive siya about this. No? Kasi number one, kung titingnan natin, kakasama kasi nila dati si Congressman Toby Tiangco no, sa grupo nila. Kung titingnan natin, isa sa mga kumbaga campaign manager pa nga ng team, no? Ng unit team nung tumakbo ng mga senador 2025, yung mga campaign ng administrasyon, kung maalala natin, no? Siya yung parang nagpatakbo nung kampanya, no? So, pangalawa, naging malapit din siya sa kanila at saka ang naging problema kasi dito, pangatlo, parang hindi sila masyado in good terms ni Speaker Martin Romualdez. Parang nagkaroon yata ng hidwaan, no? Kasi kung titingnan natin, during that time, nung Speaker pa si Martin Romualdez, yung grupo ni Congressman Tiangco at saka ibang mga kasama niya, parang sila yung may mga paghahangad na maging speaker din, ano? Kung sakasakaling mapalitan si Speaker Martin Romualdez. So magkakasama sila, magkakakilala sila at magkakaibigan sila. So meron kasi akong kwento riyan, no? Meron kasi mag-asawa na nagmamaneho, no, yung husband saka yung wife nakasakay doon sa kotse, nasa highway sila, no. Medyo mabilis yung takbo ng lalaki kaya hinabol sila ng highway patrol, no. So nung sinita sila ng highway patrol, sabi ng highway patrol, speeding kayo, no, speeding kayo, sabi doon sa husband, sa driver na nagmamaneho. Sabi nung lalaki, ay kasi 100 lang yung nakita ko sa aking kilometrahe, pero ang tinatakbo niya 120, no? So sabi nung misis niya, hindi 120 yung inabot yung metro mo sabi niya. So nagulat yung ng husband, parang tinignan niya yung misis niya, no? Parang naiinis siya doon sa misis niya bakit sinabi yung totoo, no? Pangalawa, sinabi nung highway patrol, tinignan yung sasakyan niya, yung ilaw mo hindi gumagana, gabi na, sabi niya. Sira yung ilaw mo, sabi niya. Ang sagot niya, hindi ko po alam, officer, na sira yung aking ilaw. Sabi ng misis niya, last week pa yan, sinabi ko sa yung gawin mo, hindi mo pinagawa. No? So, nagalit siya sa misis niya. Sabi niya, ano ka ba? Pinagalitan niya yung misis niya sa harap ng police officer. No? So, tinanong ng police officer, lagi ka ba yung binabastos ng iyong mister? Sagot ng misis niya, lagi akong binabastos niyan Ganyan talaga yan mapangmatayan at minamaltrato ko. So, napahamak pa tuloy yung mister. Inaresto ngayon ng police officer. No? Ang dami na niyang kaso. No? So, nakasuhan pa ng BAUSI, no? Violence Against Women, no? And Children. So, yun ang mga sinasabi natin. Minsan yung kasama mo o yung kaibigan mo, yung malapit sa iyo, yun ang magsasabi pa ng totoo kung may mali kang ginagawa. Pag mali yung trato mo sa kanila, yun ang isang leksyon kasi na matututunan natin dito, no? If you treat other people badly, especially people around you, they will be most likely the ones who will put you in trouble also, no? So yun ang nangyayari kasi na nakikita natin ngayon. Ngayon ang tanong kasi dito simple lamang, no? Tama naman si Congressman Toby Tiangco sa sinasabi niya, kung ang Pangulo ang naglahad ng katotohanan na nangyayari sa mga ganitong kabalbalan, katiwalian at mga pandarambong sa ating bayan, bakit hindi nga niya bigyan ng sapat na kapangyarihan at sapat na atensyon, pagtuunan niya ng talagang puwersa para maparusahan itong mga involved dito? Kasi pag hindi niya ginawa yun, talagang parang
ang tingin ng madla, parang may kinalaman siya o pinagtatakpan niya. Maaring wala kang kinalaman, pero pinagtatakpan mo dahil siguro nung nalaman mo na may mga malapit sa iyo na involved doon, ayaw mo nang ipagpatuloy kasi masasaktan din sila. Yun ang sinasabi ng mga madla ngayon at tingin nila yun ang nangyayari sa ating lipunan. Ngayon naman, ang sinasabi ng mga ibang commentators at netizens na mukhang ang main purpose ni Toby Chanco sa pag-challenge sa ating presidente is gusto niya talagang ipitin si former Speaker Martin Romualdez kasi parang nagkaroon sila ng hidwaan noon kasi there was a time na Congressman Toby Chanco was really speaking out against former Speaker Martin Romualdez at parang nanggigigil siya. So ngayon na parang medyo lumalabas na hindi pa masyado nabibigyan ng atensyon si former Speaker Romualdez. Parang pinipressure niya si Presidente to go after former Speaker Martin Romualdez na pinsan ng Pangulo. Ngayon naman, kung makikita natin sa ang mga news ngayon, nakikita natin na sinasabi ni Ombudsman Remulla na yung mga witnesses at yung mga ibang testigo na umaatras sa kaso at nagre-retract ng statement, sinasabi niya walang iba kundi ang may pakana dyan at nasa likod daw niyan in his allegations ay si former Speaker Martin Romualdez. Ngayon nagsalita yung mga ibang mga in-interview na yung mga sinasabing Maleta Boys, ang sinasabi 25 million daw ang mga alukan para mag-atrasan daw sila ng mga statement. So ngayon, naguguluhan ng mga netizens, ano ba talaga ang nangyayari dito? At kung nangyayari ito, hindi ba dapat kumilos na ang ating administrasyon para hindi magkaroon ng injustice sa sistema? So Dad, ano mga nakikita mong dapat mangyari dito? Ano yung mga next moves dapat ng administrasyon? Well, kasi nga, katulad na nakikita natin no, sa mga ibang, kumbaga hindi kakampi ng ating administrasyon, pag nagkaroon ng parang kasuhan, talagang immediately napapakulong. No? Nakita naman natin, no? Nangyari yan kay Senator Marcoleta, nangyari yan kay Mike Defensor, at iba pa. No? So, nakikita natin na kung talagang gustong lagyan ng puwersa ng pamahalaan, kaya nilang bigyan ng puwersa yan. No? Kaya nga lang kasi meron nga kasing sensitivity to. No? Kasi nga una, siyempre magpinsan sila. Kahit nasabihin natin, in reality, no, let's not be hypocrite. No? Siyempre, magpinsan niya may pinagsamahan. So parang nagkakaroon siguro ng parang habag, ano? Yung parang simpatya na kahit na alam niyang mali na parang nahihirapan siya na bigyan ng diin o bigyan ng puwersa kasi nga mahaba yung pinagsamahan din nila. Isa yun sa mga possible issues na sinasabi ng karamihan. No? Pero sa nakikita natin kasi parang yung nga yung sinasabi natin, parang hindi nagiging timbang yung kamay ng hustisya. Kaya parang nagiging negatibo yung perception ng mga tao sa ating Pangulo na nakita natin yung survey niya medyo dumadaus-dus nga. Ano? Kaya dumadaus-dus yun kasi parang tingin nila parang hindi ka nagiging patas sa mga sinasabi mo. Hindi ka makatotohanan sa sinasabi mo. Parang nawawala yung credibility, kaya yung trust rating nakita natin bumababa. Di ba? Kaya yun ang isa sa mga kadahilanan na nagkakaroon ng ganitong parang sentimento yung ating mga kababayan. No? Pangalawa, kasi sinasabi nga natin, nagkakaroon ng economic problem yung ating bayan. No? Kumbaga, kakaunti ang trabaho, pagkatapos mahinang ekonomiya, napakababa ng GDP growth, pati mga investment bumababa. No? So, ang tanong diyan, bakit? Kasi nga parang napabayaan na yung atensyon. No? So, kumbaga, walang isang magandang strategy o isang master plan kung paano ibabangon yung ating bayan. No? Nauwi sa away, nauwi sa kasuhan, nauwi sa bintangan. No? So, instead na sana, lagyan ng diin yung patutunguhan ng ating bansa kung paano palalaguin yung ekonomiya. No, na maraming napabayaan, katulad sinasabi natin. Una, yung tourism natin, napakababa. No? So, dapat sana dyan yung Boracay, buhayin ng gusto, ibalik yung dating mga parang Ibiza para bumalik yung sigla ng ating turismo. No? Pangalawa, siyempre, dapat magkaroon ng tamang mga propaganda, promotion na sa mga turista para dumayo sa atin. No? Pangalawa, sa ekonomiya naman, nakikita natin ang problema sa ekonomiya natin, kulang ang hanap buhay, kulang ang trabaho, dapat luwagan yung pagpapadala ng mga empleyado sa abroad para magkaroon ng trabaho. Tanggalin na yung mga ganyan restrictions sa mga pagnenegosyo. No? Kasi kung nakita natin, isa rin sa mga naging problema natin, bagamat hindi tayo sang-ayon sa mga pogo, pero binigyan naman ng pigo. No? Pwede naman mag-online pa rin, pero internal na lang, mga locals na lang. Dati yung pogo, ang mga suki sa gambling is mga foreigner. Ngayon, naging local na. No? So yun, isa pa rin yun na wala tayo ng mga investor because of that. Although we are not, favorable to that. Pero nakatulong na malaki rin yun, no? Yung mga ganyan mga operation dati sa ating bayan. No? So napakarami kasi mga investments and business rules na masyadong masikip. No? Kahit na sa mga kuryente, nakita natin kaya tataas ng presyo ng kuryente kasi nga hindi nila niluluwagan yung supply. No? So kasi dapat yan hayaan na walang kwota-kwota, na may pinapaboran na ilang grupo na pwede lamang mag-produce ng electricity. Kung yan binuksan, sinasabi nga natin supply and demand. The more supply,
the price will go down, no? And the more supply, the more business, 'di ba? 'Yun ang issue kasi dito eh. So ang nangyayari kasi parang walang game plan, walang master plan, panay patchwork ang nangyayari sa ating lipunan, kaya parang nawawalan ng gana yung ating mga tao, ating mga kababayan na magkaroon ng positive sentiment sa ating administrasyon. Ngayon, Dad, siguro marami na nagsasabi na, do you think, kasi ang sinabi mo kanina is siguro kasi may pinagsamahan si President Bongbong Marcos at kanyang pinsan. Pero there are other people na ang isip nila mas masama. Siguro ang iniisip nga nila, kaya ayaw niyang idiin ang kanyang pinsan at kanyang mga kaalyado sa flood control case na to is because pag pinabuksan niya ang investigasyon na to, baka mapakikita sa investigasyon na talagang kumita ng malaking pera si President Bongbong Marcos. Kasi it only makes sense ang sinasabi ng mga netizens. The only reason to protect these people from the investigation, from the mga cases, is because baka ipapalabas rin nila na talagang kumita ang presidente at part siya ng itong corruption scheme. What do you think of this theory, Dad? Well, siguro medyo stretching 'yan o stretching yung issue niya, no. Wala tayong kakampihan, no, kasi ang punto naman natin dito sa ating samahan is wala tayong kinikilingan kundi kung ano yung makakabuti sa ating bayan at sa ating sambayanan. So kung aaralin mo kasi in the first place, kung talagang involved siya, I would be fair with the president, no. Kung talagang involved siya, bakit niya nilantad? Yun ang unang question doon, no? Dapat pinagtakpan na lang niya all the way, di ba? Tapos kung magpapa-imbestiga siya, pa isa-isa na lang, pero pagtatakpan niya yan. The mere fact na nilantad niya, ibig sabihin, right from the very beginning, blindsided siya. Kumbaga, hindi niya talaga alam kung ano yung nangyayari. Pangalawa, kung sasabihin mong nakinabang pa siya, maaring yung mga nakinabang, ginagawa na binubulag siya at sinusuportahan siya kunyari, so hindi naman niya alam kung saan galing yung mga suportan nila. Maaring ganun din yun, di ba? Siyempre, katulad ng nagkaroon election ng 2025, nung kampanya, maaring nagbigay ng suporta doon itong mga gumawa ng katiwalian, pero hindi naman niya alam kung saan talaga galing yun, no? Kasi kung alam niya, di dapat sana hindi niya nilahat to. Tinago na lang niya rin, no? Tapos pinabayaan na lang niya matapos yung administrasyon niya bago na lang lumabas to kung sakasakali, no? Pero the mere fact na in-expose niya to, ibig sabihin from the very beginning, blindsided siya. Nakinabang pa siya? Maaring nakinabang siya, in fairness, pero maaring hindi niya alam kung saan nanggaling yung itinulong o sinuporta sa kanya. Yun ang posibleng mangyari. Parang ganun din, kasi sinabi natin, mga simbahan tumatanggap ng donasyon, di ba? Yung mga donasyon nila, kung kani-kanino galing, yung iba doon, mga kriminal, mga sugarol, mga weteng lords and everything, no? Meron tayong alam na ganyan, no? Nagpagawa siya ng simbahan, pero yung pala, galing sa casino o galing sa mga illegal na pasugalan nang galing yung kayamanan niya. Pero kung ikaw na may simbahan, tinanggap mo, hindi mo naman alam na galing pala doon at ibinigay sa inyo, sinuporta sa inyo, hindi mo naman masisisi rin siguro, no? Dahil nga akala mo naman hindi yun ang pinagmula ng donasyon sa iyo, no? Kung nakita mo naman na makakabuti yung donasyon, ba't mo naman hindi tatanggapin? Pero yung nga lang, pag nalaman mo, dapat wag mo nang tanggapin para hindi ka rin madama. Yun ang mga issues kasi rito na, in fairness, this is what is really happening in our society. Kaya nga, in fairness, we cannot say na talagang involved yung ating Pangulo dahil kung involved siya, hindi niya dapat i-expose yan. Because it's really, unwise of him to do that because that will really put him in trouble. What I think happened was, first na blindsided siya. Second, when he was already pursuing this, that's the only time he realized na napakarami ron na na-involved na maaaring malapit sa kanya at ayaw niya masaktan. Kaya ngayon para nag-aatubili siya na yun naman na naging dahilan kaya bumababa yung kanyang trust rating. Yun ang nakikita natin katotohanan. So that, for many netizens right now who are still pro-admin and still have some hope for the administration, they're asking what is the best scenario na pwedeng gawin ng Pangulo para ma-regain ang trust ng ating publiko at maayos niya itong mga gusot na nangyari sa kanyang reputasyon. Well, number one, sa akin kasi kung ako tatanungin mo, no, halimbawang ikaw yung Pangulo sa katayuan niya ngayon, no, so number one, talagang wag niyang kumbaga suportahan niya, bigyan niya ng diin kung sino talaga yung mga involved. Ipikit na niya yung mata niya kung sino tamaan, no? Kailangan ipakita niya yon. Kasi kung nakita niya yon, pinakita niya yon, hahangaan siya ng madla, no? Bigyan natin ng halimbawa, yung ating mga dating politiko na nagkaroon ng ganyang issue, no? Halimbawa, si Mayor Lim dati na Maynila, no? Yung anak niya na nakasuhan na parang drug user, talagang napakulong, no? Nakita yon, no? Kaya hinangaan siya ng mga tao doon, no? Kaya kahit na nung tumakbo si Erap Estrada na Pangulo laban sa kanya, nahirapan din talaga siyang talunin, no? At saka nung first time na nagharap sila, talagang kaunti lang yung talo niya kay
former President R.F. Estrada, samantalang Pangulo dati yun, tsaka sikat na sikat, no? So natalo siya ng 2,000 out of 800,000 votes. So makikita na sa pagka-mayor ng Maynila, no? So talagang may paghanga sa kanya. Ganon din kay Secretary Remulla, no? Si Ombudsman Remulla na ngayon na nakikita natin, no? Nung nagkaroon ng problema yung anak niya, talagang napakulong, no? So nakita ng tao na parang kahit na anak niya kung nagkamali talagang mapaparusahan, no? Bagamat napakawalan eventually, pero dahil naparusahan, parang ginalang siya ng lipunan, no? Because of that, no? So yung mga ganun kasi pag naipakita ng Pangulo, no, handa siyang parusahan yung mga nagkamali talaga, malapit man o hindi, then una yon, magkakaroon ng credibility o trust yung ating Pangulo, no? Pangalawa, pagdating naman sa hanap buhay, kasi yung problema talaga ngayon, ekonomiya. So, kaya nasisisi rin siya because of that. No? Yung sa pagtaas ng gasolina, wala siya talaga masyadong magagawa doon. Pero marami siyang magagawa pagdating sa ekonomiya. No? So, una diyan, syempre nga luwagan na yung pagpapadala ng mga overseas Filipinos makapagtrabaho. No? So, kinakailangan diyan, immediately, within 2 weeks, mapakawalan yun. No? Tsaka na lang, all papers to comply later para mabigyan ng trabaho yung ating mga kababayan. Kasi the more jobs, the more income, the more consumption, which will also be injected into the economy, and there will be more production. More consumption equals more production, more business. So, yun ang importante. Pangalawa, luwagan na yung mga supply concerns, no? Pag gusto magtayo ng power generation, hindi yung napakaraming pinapaboran lamang, iilan-ilan. Hindi, buksan na yan all over the world. Anyone all over the world who wants to put up a power generation business in the Philippines, let them do so. Huwag nyo nang bigyan na napakaraming restriction, no? Invite everyone, hindi yung mga favored groups lang ang binibigyan ng quota para makapag-produce ng kuryente, no? Ganun din sa mga produkto, no? Sugar quota, may quota sa rice importation, may quota sa agricultural importation. Luwagan mo yan kasi pag niluwagan mo, dadagsa yung supply, babagsak yung presyo, gagaan yung pakiramdam ng ating mga kababayan. Hindi mo na kinakailangan itaas yung sweldo nila. Ang kailangan mo, ibaba yung mga bilihin para maabot kayo ng sweldo nila kung ano man yung mga pangangailangan ng ating mga kababayan. If you do that, that's the master plan that you can do is increase supply in whatever form you can so that you can bring down the price. Then the economy will be better off. And then ganun din, increase the supply of manpower going overseas para sa ganun, dumami yung trabaho doon at lumaki yung kita ng ating mga kababayan. Kaya mga kabayan, dito sa Ilocano Defenders Party, ang ine-espouse namin edukasyon. Kasi marami mga batuhan ng putik dito sa politika at hindi maintindihan ng ating taong bayan kung ano ba talaga ang nangyayari ngayon. Saan ba pupuntahan ng ating direksyon? So with education, you can make educated choices sa darating na mga halalan para sa ating mga mamumuno sa ating bansa. With education, we can make educated choices para sa mga tamang direksyon at tamang taong pipiliin natin na mamumuno na ating bansa. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay taas ang antas ng edukasyon para sa bawat Pilipino para gumanda ang kinabukasan ng bawat Pilipino. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Kami po sa Ilocano Defenders Party List, walang kinikilingan at walang kinakampihan kung hindi ang ikabubuti ng ating sambayanan, katiwasayan ng ating mamamayan. Aming pong hangarin na ang mga kabataan magkaroon ng kaalaman, ang ating mga mamamayan magkaroon ng kabuhayan, at ang ating bayan magkaroon ng kasaganaan. Yan po ang aming pinaglalaban, yan po ang aming sinusulong, at yan po ang aming tinatangkilik. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.